2 years na ang pandemya. Kaya naman mga estudyante sa bahay na lang nag-aaral. Ngunit sa kabila ng pandemya, tuloy pa rin ang pagtulong ng mga Pinoy. Gaya lang dito sa Inaghuban Elementary School kung saan tuloy pa rin ang kanilang Brigada 2021. Meanwhile, So guys, ito yung Inaghuban Elementary School. So ito yung mga rooms nila, no? Ito may yung mga Are you sure about nila. So talaga mayroong mga rooms sila dito. Ito yung mga rooms nila, guys. Ito yung rooms nila. So grade 5. So ito yung grade 5 room. At ito naman yung kanilang. So actually guys, sarado sila ngayon kasi of course kasi brigada, no? Brigada Iskwela. So guys, ito naman yung office nila, no? Ito naman yung office nila dito. Ito naman yung stage nila. Kung may mga program sila, dito sila nagtipon-tipon. a few moments later. So guys, nakikita natin dito yung mga nagbibrigada dito sa barangay Inaghuban, sa paaralan ng barangay Inaghuban. Oh no! Pilar Bohol. So kailangan guys may attendance dito, no? 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time, Carl. Snack muna kami, no? So maraming mga nagbibrigada dito. Eventually, 2 inches later. So guys, talagang napaka matulungin yung mga Pinoy. So makikita natin sa kanila na talagang nagtulong sila sa Brigada 2021. So ating kausapin itong magulang ng kanyang estudyante. Brigada Makati. Kailangan magbrigada para malinis ang paaralan, ang ating paaralan. Awa day bawal kay nga kuan maron COVID maron nya nagbrigada mo nga unta bawal ron kay COVID man pandemic. So di ay pwede ay magbrigada. Mao naman ang kuan nila na magkuan mag brigada ni kuan ang naraman ninay. Ate sige pangalan mo? Ning Si pangan kay nimo? Ning Kustanis. Salamat ate. And a half hours later. So ngayon guys, natapos na ang kanilang Brigada 2021. Hanggang dito lang ating video. So thank you for watching and please subscribe to my channel and click the bell button para updated kayo sa aking mga bagong video.